What is the story about the day before yesterday? Punta kami sa Zambonga City, dumating sa airport, mag-taxi kami. Si taxi driver, hindi Muslim. Sinabi ko sa kanya, Anong purpose ng buhay mo? Sabi niya, yung purpose ng buhay niya, magtrabaho para sa pamilya niya. Para may income siya. Sabi ko, yan lang purpose mo? Sabi niya, yan. Ito na purpose ng buhay ko. Wala na iba, sabi niya. Sabi ko, hindi yung purpose mo ng buhay mo na likha sa iyo ng Diyos. Yung purpose mo, sumunod sa utos ng Diyos. Magsamba ka, Diyos. Sumunod sa lahat ng utos niya. Yan ang purpose mo. Isang utos ng Diyos, magtrabaho ka na halal para sa pamilya mo. Isa, isang utos ng Allah din yan. Hindi pwede haram, halal. Hindi pwede loko sa tao. Hindi pwede sinuwaling sa business. Hindi pwede benta ng shabu. Hindi pwede benta ng alak. Hindi pwede benta ng mga peke ng bagay. Hindi pwede benta ng sigrillo. Hindi pwede benta ng baboy. Bawal lahat. Haram. Wala. Kung benta mo halal, income mo halal, kain ka ng pagkain halal din, katawan mo halal, papunta ka sa paraiso. Kung income mo haram, bibili mo kain haram. Kain mo haram, katawan mo haram, yung katawan na haram hindi pwede sa paraiso. Papunta, papunta sa imperno. Sabi ko sa kanya, yung purpose ng buhay mo, sumunod sa utos ng Diyos. Ah, sabi ko sa kanya, sumunod ka sa utos ng Diyos. Sabi niya, hindi. Sabi ko, kung hindi ka sumunod sa utos ng Diyos, papunta ka sa imperno sa kabilang buhay mo. Saan gusto mo papunta? Sabi niya, gusto papunta sa paraiso. Sabi ko, sumunod ka sa utos ng Diyos. Sabi niya, ah, sabi ko, alam mo yung unang utos ng Diyos? Huwag nasambahin maliban sa akin. Don't worship anyone beside me. Pray to Allah. Pray to God, sabi ko sa kanya yung sa taxi driver. Sabi ko, ano? Magsamba ka sa Diyos? Sabi niya, oo. Oh, oh. Sinong Diyos mo? Sabi niya, Jesus Christ. Sabi ko, si Jesus Christ, hindi Diyos. Kababayan namin, taga Middle East. Tao. Di ba sa Biblia na mapanalangin kay Diyos, si Jesus Christ? Magsamba kay Diyos, Jesus Christ, sa Biblia mo? Magpanalangin sa Diyos? Sabi na, oo, oh, tama. You have a point. Sabi niya, yes, you are right. Kung siyang ang Diyos, bakit panalangin sa Diyos? Kung siya, si Jesus Christ ang Diyos, bakit siya sambagay Diyos? Bakit siya panalangin sa Diyos? So yung parang convince niya, o oh, tama, hindi si Diyos pala dahil nagpanalangin siya sa Diyos. oh, so sabi ko, magtanggap ka Diyos na yon. Kung sunod ka sa akin, sabihin mo, walang ibang Diyos na dapat sambahin, maliban kay Allah yung tunay na Diyos tagapaglikha. Isa lang siya, walang katulad. At ako ako'y sumasaksi, si Muhammad Alipin at huling propeta sugo ng Allah, at si Jesus Christ, alipin at propeta ng Allah. Magtanggap siya, magsyada siya. Magsabi na sa Tagalog, tapos sa uh, Arabic, Asyadu an la ilay lallahu, wahadaw la wa asyadu anna Muhammad abdu wa rasuluh. Muslim na siya. Gusto niya papunta sa paraiso. Ayaw na papunta sa imperno. Kaya sumunod siya sa utos ng Allah. Sa so tayo lahat, kahit tayo Muslim, kung hindi tayo sumunod sa utos ng Allah, hindi tayo papunta sa paraiso. Hindi tayo papunta sa pariso, papunta tayo sa imperno. Sabi ni Prophet Muhammad s.a.w., Kullunum batiyas kullul jannah. Sabi ni Prophet Muhammad s.a.w., All my ummah, pasok sa paraiso. Illa man aba, maliban yung tao, ayaw niya papunta sa paraiso. Sabi ni yung mga sahaba, O oh, Prophet of Allah, sino hindi gusto papunta sa paraiso? Sabi ni Prophet Muhammad s.a.w., Man atani, dakalal jannah. Whoever obey me, what allah command me to tell you when you obey this you will go to paradise woman asani fakat Aba. and whoever disobey me what i tell you do it pray fasting don't tell a lie whoever disobey fakat aba. he reject to go to paradise